Yun mga idol, bale, andito tayo ngayon sa bandang Chico ba? Ayan. Bale, umextra lang din naman ako dito kasi nag-resign ako doon sa Kainta, doon sa pinagtatrabahuan ko. Bale, anyway, pakita ko lang sa inyo kung anong trouble nito kasi kahit anong start ayaw. Tinulak lang to. Ibig sabihin yan starter problema. Bale, pakita ko lang sa inyo kung paano mag-diagnose, pero hindi po tayo professional technician and ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung technique ko. Okay? Pero tingnan muna natin, verify muna natin kung hindi ba talaga siya aandar. Wala oh. Kita nyo yan? Kahit pitik wala. So, bago tayo magsabi na starter, titingnan muna natin yung battery kung okay. Then, proceed tayo sa electrical. Patayin muna natin to. Kunin natin yung susi, baka naman mag-lock. Labas tayo. Yan, kunin ko muna yung probe ko. Okay, bale, kailangan muna yung battery ay okay. Bale, nandito na. Kakabit ko lang yung test probe ko. Ayan. Check lang natin yung voltage. 12.4, okay. So, tingnan natin dito sa fuse. Ito, 30 amps. Then, check muna natin to. Tapos, ignition on muna natin. Yan, so pangatlo yung ST motor natin. Tanggalin natin tong fuse. O, pwede natin masilip dyan. Buo naman, pero titingnan ko kung meron siyang pumapasok na kuryente para sigurado ako. Tanggalin ko lang tong takip, tapos isasaksak ko ulit. Teka lang, sundutin ko lang. Ayan, nakalas ko na. Babalik natin kung meron siyang 12 volts sa magkabilang gilid. Pwedeng gamitan ng test light. Yan, meron siya. Meron. So good. Actually, dalawa yung fuse ng starting system nito. Pero tatanggalin ko muna para sigurado ko itong relay na ito. ST motor. Ito. Tigas. Long nose. Wala akong long nose. Tapos pugutin ko lang to. Yan, bali naka-ignition on na doon. Tingnan natin kung may supply dito. 12 volts dito. Wala kasi 87 to. Pagka nirekta natin itong 12 volts tsaka dito sa ground na ito, gagana yung starter nya. Okay? Kasi ito yung 87. Supply ito. Okay? Tapos dito sa side na to, dapat may ground. Meron, may ground. Dito yung control, pero wala, 'di ba? So, tingnan natin yung sa loob, tingnan natin kung okay yung fuse ng starter signal. Yan. Dito na tayo sa ilalim, sa may driver side. May fuse dito eh. Ayun. Yan. Tanggalin natin 'to. Pero bago 'yun, ayun, kita ko kagad. Starter signal. Tanggalin natin to. Tingnan natin kung buo yung fuse. 10 amps. Pwede rin test light to mga idol ah. Ayan, kita nyo naman wala. Kabila wala rin. Kasi nga hindi magkakaroon ng supply dito kasi wala pang signal galing sa ignition switch. So paganahin natin yung ignition switch dito, susian, start position natin ng paulit-ulit. Yan, ganun-ganon. Tingnan natin kung magkakaroon siya ng power. Medyo mahirap lang talaga kapag isang kamay. Pagpasensyahan nyo na. Pag tumunog ng pulsing, ibig sabihin may supply yan. Ayan. Yun. Ayos. Subok. Start position.
Hindi nakakontak ng maayos. Ulit. Kailangan subukan natin sa kabila ulit yan kasi dumadaan yan, dumadaloy. Kapag putok yung fuse, isa lang yung ganang may 12 volts. Okay, meron. So ibig sabihin meron dito, pero kailangan pa rin nating ma-verify yan. Tanggalin natin kasi okay dito sa loob. Kailangan natin ma-verify yung wiring niya kapag halimbawa na pinapakrank natin doon sa labas, dapat meron ng 12 volts kapag ini-start position. Okay, papastartin natin sa loob. Sige nga. Ayan, meron. Okay na tayo, meron. Buo yung buong linya. So magpapalit tayo ng relay. Hindi na natin kailangan i-testing to. Subok natin to. Tapos pa-startin natin. Sige tayo, start mo nga. Sige din. Sige. Patay. Start ulit. Ang bagal oh. Tuloy-tuloy mo. So, okay to. Kasi kanina wala talagang supply. So, all goods yan. Okay, so gumana siya. Relay. Saktong-sakto, meron tayong relay doon. Okay na. Ulitin mo tayo, ulitin mo. Oo, yung battery. Ulit. Okay, yung ground naglulos din. So, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-diagnose ng starting system ng Suzuki Swift. Okay? Yun lang, babalik ko lang to. So yun lang mga idol, bale pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-diagnose ng starting system dito sa Suzuki Swift. Ayan, bale inoobserbahan pa namin kasi medyo mabagal yung ikot ng starter, pero kanina talaga walang-wala walang supply. Then ang gagawin namin, maglalagay lang kami ng karagdagang ground kasi medyo mabagal at ite-testing yung starter. Pero bago yun, titingnan muna yung cold cranking amps ng battery kasi baka weak na rin. Okay, yun lang. Bale, pinakita ko lang sa inyo yung yung pag-check ng starting system. Okay, without wiring diagram. Okay mga idol, bale add ko lang to, no. Bale yung ground dito kanina na maluwag, nigpitan ko, okay na. Tapos ito, binaybay ko. Bonus na lang to mga idol. Kasi sabi ko, bagal lang ikot ng starter. Tingnan nyo itong nakita ko. Nag-check kasi ako, nakatanggal yung ground. Oh. So, isang dahilan to kaya mabagal yung ikot ng starter. Porket na mabagal yung ikot ng starter na kaagad, hindi po. Dapat check din natin yung mga connection. Okay? Yan, ilalagay ko lang to sa may bandang transmission. Mas maganda transmission Pero, titingnan ko muna yung ibang Swift na katulad ng ganitong makina para mas maganda kasi may lagay natin sa tamang lugar. Okay? Pero pwede naman kahit saan. Pero gusto ko yung kung saan talaga siya nakalagay, doon natin nilalagay. Okay? So yun lang, bonus lang to. Tapos mamaya start natin kung okay na talaga at bibilis yung ikot ng starter. Let's see. Bumilis Patayin ko. Ulit. Bilis. Solid. Ayos. So yun lang mga idol. Bale, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-diagnose dito sa starting system ng Suzuki Swift. Bale, pinakita ko rin sa inyo kung step by step kung paano mag-diagnose, checking fuses, and except relay, palit kagad ako, hindi na ako nag-test kasi okay yung line. Kasi napalitan na ng starter, hindi na ako nagduda doon. Pero kapag halimbawa na yung starter ang isa sa naiisip nyo, yung sinabi ko na irekta nyo yung dalawang malaking terminal ng relay
sa may female side, kailangan gumana yon kasi nirekta nyo yung starter. Kapag gumana yung starter, sigurado yon electrical system. Okay? So yun lang. Kaya lang hindi ko lang napakita sa inyo kasi nasubukan ko na kanina, kaya pagpasensya nyo na, pero madali lang din naman magrekta sa relay. Okay? So yun lang mga idol, pinakita ko lang. Maraming salamat. Sana meron kayong konting natutunan sa video natin for today. And may mga starting system din na tinatapakan yung clutch, pero dito hindi naman kasi wala naman siyang clutch switch, wala naman. Okay? So hanggang dito na lang siguro ang aking video. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel, and yun lang. Sana marami tayong natutunan sa araw na ito. Okay? Maraming salamat po.